Hi guys, so let's go to i-unwrap natin itong bagong bili kong watercolor. So this one, ilalink ko yung kung saan ko nabili. So this is the Whitenights watercolor. Ang pinaka niya is Quinacridone Violet Rose. Tapos yung isa is Quinacridone Lilac. And then yung isa is Claret. So, isa-swatch natin sila. So, wait lang. Then, let's unwrap. So, ang first natin i-unwrap si Quinacridone Lilac. Tcharan! Parang siyang candy, no? Alam mo yung chocolate sa ano? Saan nga ba yun? Nakalimutan ko na kung saan bansa yan. Sa Germany ata. Parang ganito. Oh my God. Tan-tan-tan. Oh my God. Ang ganda niya. So, since dumikit siya, oh my God, ang ganda niya. So, ito si Queen Lila. Oh. Ang ganda. Ang ganda niya. Transparent. So, ayan si Queen Lila. Then, sunod naman natin is si Queen Violet Rose. Oh my God. Para talaga siyang candy. Ito na siya. Tan-tan-tan! Ano kaya amoy niya? Wala naman siyang amoy. So, swatch natin siya. Si Queen Violet Rose. Madali siyang basahin. Oh, ang ganda. Ang ganda niya. Violet Rose. Cute niya. Tapos next naman, si Claret. Oy. Ayan na. Tantanana. Oh. Ala. Oh my God. Dumikit. Ayan. So, swatch natin siya. Si Claret. Oh my God. Ang ganda nila. So, ito si Claret. Yan. So, close up natin sila. Ito si Queen Lilac, Queen Violet Rose, Claret. So, ang ganda nila. Ito yung mga tipo kong shade. Hindi ako mahilig sa pink, pero pagdating sa watercolor, gusto ko yung mga ganyan. Yung mga, parang, ano ba yun? Yung out of the world na color. So, madadagdagan pa yan. Stay tuned. So, guys, thank you so much. Thank you so much for watching. Don't forget to subscribe, like, and share sa inyong mga barkada. Nabili ko to sa DearBrio ulit. Bye! I will see you on my next video. Bye!